Sa wakas, nandito na yung sasakyan na pinapangarap ng lahat, pinag-iipunan at gustong himasimasin at hawakan. Nietzsche, sorry. Uy, Martin! Uy! Ano ba yung re-review natin ngayon? Suzuki! Ano ginagawa mo dyan kanina? Nag-i-intro kasi ako eh. Kasi ang i-review natin ngayon is the 2022 Suzuki Espresso SE. Ba, parang cellphone ah. Pangalan ng cellphone na iPhone. Paano mo alam na iPhone? Di ba naka-ano ka? Xiaomi? Oh. Xiaomi, the meaning of being lonely. Teka, nandiyan yung sasakyan. Yan. Ayan, oo. Ayan! The Suzuki Espresso SE. Yes. Special edition. Yung tatanungin pa lang kita. Anong ibig sabihin ng SE? Siyempre, alam ko yan. Nag-research ako eh. So mga Phil Kotche viewers, full review ito. Alam nyo na gagawin. Like and subscribe to our YouTube channel. Click the bell icon para lagi kayong makauna sa aming mga latest videos. So, tara ba yan? Tara na! O, tara. Review na natin ito. Okay. Okay! Kotche ba? Phil Kotche na! For the longest time, Suzuki Philippines had offered the Alto 800 as its smallest vehicle in the lineup. In its home market in Japan, the Alto has a variant for the K-car category. Ito yung mga city car powered by an engine with a small displacement. 660cc and below to be exact. Para saan? For tax benefits. Sa Pilipinas, the Alto 800 had the bigger engine displacement, although siya pa rin ang may pinakamaliit na engine sa mga four-wheeled vehicles na binibenta dito. It was also the most affordable Japanese vehicle in the market, offering practicality in a pint-size package. Kumbaga, if you're driving within the city lang naman, the Alto 800 was a body to get from point A to point B without breaking the bank. But that has changed when Suzuki Philippines introduced the Suzuki Espresso in 2020. Mas malaki ang kaha, mas mataas ang ground clearance, and since mas malaki nga, mas malakas at mas malaki rin ang makina at 1 liter. In fact, the Espresso is using the same engine as the Suzuki Celerio. The inline 3 K10B gasoline engine that makes 67 horsepower and 90 Nm of torque, mated to a 5-speed manual transmission. For fuel efficiency, nakakuha kami sa city ng 16 kilometers per liter. Light to moderate traffic yun, ha? Sa highway naman, nakakuha kami ng 24 kilometers per liter while driving at an average speed of 90 kilometers per hour. Tama nga dyan, Stan, no? Kaya naman, despite having a small engine displacement tsaka seemingly low power output, the Espresso is not actually lacking in power. Maganda pa dito, naka-manual. You dictate the gears, diba? Which is beneficial for fuel efficiency tsaka power control. At ito pa, magandang panghasa to sa driving skills, lalo na kung newbie driver ka. Add the fact that the Espresso only weighs 770 kilograms. To put that in perspective, mas magaan siya sa Celerio at sa Toyota Wigo. Hindi naman masyadong marginal yung difference, pero substantial yan para sa mga sasakyan na maliliit tulad nito. Oo, at ramdam mo yan pag nagda-drive ka, di ba? Ito, gaya nito, yung handling niya is very preppy. Masunurin siya agad sa driver input mo. Kasi nga, yung size ng kotse, hindi ganung kalaki. Tapos yung NVH, yun, medyo downside nitong kotse na to is yung NVH niya. Dinig na dinig mo yung noise sa labas, di ba? Yung lalo na yung mga motor, yung busina ng motor, madidinig mo siya agad. Pero what's good is that pag umulan, hindi ka basa. Di ba? Oo nga naman. Di ba? Siyempre. Oo nga naman. Oo nga tsaka naman. Isa pa, yung overall ride comfort niya, yes, medyo matagtag. Medyo may tagtag siya pagka dinadrive mo within EDSA or along EDSA, which is, you know, expected na sa mga cars na ganito considering its price point. Tsaka, gaya nga sinasabi natin, di ba? Iakma mo yung expectations mo sa sasakyan na ito. Alam mo, dito sa riding comfort ko rito, wala namang problema. Ang height ko, 5'6". May kapayatan ako. So, maluwag naman itong nasa likuran kung dalawa lang kayo dito sa likod. Kung tatlo, medyo kailangan magbigayan. Hmm?
Pero kailangan natin sagutin yung katanungan namang sangkatituhan sa buong Pilipinas. Makakakit ba ito ng Baguio? Well, hindi natin ito na-drive papuntang Baguio, no? Kasi nga pandemic pa. Pero before, na-drive ko na yung Celerio papunta doon. At kaya niya with good measure. And Espresso is not anything different, eh, no? Halos same lang sila. Pero malaking factor dito, Stan, is yung weight. Kapag mas mabigat, syempre mas may challenge. Pero kaya pa din. Grabe, so ano, pipili ka na mas payat na pasahero? Napaka body shamer mo naman, nakakahiya na makila Cesar, wow, tsaka kila, wow, ano, nandadamay ka pa. Pedi. Hindi, hindi ganun. Ako rin, malaki ako eh. Pero alam mo kasi, kailangan mo tandaan, itong Suzuki Espresso has an payload capacity of 400 kilograms. Mm. O, diba? Ibig sabihin nun, sakto for limang tao dito sa loob, at tsaka light na bagahe. Pagka ganun, kayang-kaya naman. Pero beyond that, you're pushing it to the limits na. So kakasya naman pala sila. Huwag lang tayong magdadala ng bagahe na mabibigat. Oh, tsaka huwag tayong kumain masyado ng breakfast. Oo. Kailangan bumiyahe tayo ng hindi busog. Oop, yeah. Oh, Martin, anong bago rito sa loob? The Suzuki Espresso SE still has the same interior layout. Basic cabin design, which is expected considering the car's price point. Andyan din yung extensive use of hard plastics. Oo nga, no? Pati dito sa likod, plastics din. Mukha namang matibay at madaling linisin, pero bawal to sa maselan. Kung maselan ka, bili ka ng mas mahal. Simple, di ba? Oo. Pero ang bago talaga rito is yung mga subtle silver trims to make the Espresso SE stand out compared to the regular non-SE models. And just like the non-SE models, meron pa rin ang Espresso ng digital speedometer right at the top center of the dashboard. Familiar yan, ah. Parang yung first gen Vios yan, ah. Ah, tama ka dyan, Stan. Pero ito ang wala sa Vios, the 7-inch infotainment system. Walang Apple CarPlay and Android Auto, pero may Bluetooth pa rin naman. So, okay na rin. Alam mo, ang highlight sa akin dito, eh, yung De Roscas na pangbukas at pangsara ng bintana. Very nostalgic, very 90s. Mm-hmm. Naalala ko tuloy yung kabataan ng mga tito natin tulad ni Joseph at ni Teddy. Oh, nako. Sure ako na mahihirapan ma-identify ng mga Gen Z yan. Kasi rare na yung mga ganyan ngayon eh. Pero para sa akin may odd appeal eh. Kumbaga parang vinyl players, di ba? Old school na cool. Wow, pang hipster. Oho. Ano naman yung nasa harap na yan? Oo nga, ito nga. Pero dito sa harap, naka-power windows na tayo, di ba? Tapos naka-place siya dito malapit sa infotainment system. Alam mo kung ba't dyan nilagay? O bakit? Well, to free up space dito sa gilid. O, di ba? Similar nung ginawa ni Suzuki sa Jimny. Diba? Okay, very unusual, pero makakasanayan mo rin. Alright! So, Martin, oy! Since special edition to, oo. Anong bago dito sa labas? Alam mo, Stan, kailangan mo ipa-adjust ang LASIK mo. Kasi kitang-kita naman eh, bulag ka ba? Hindi. Bakit? Natanong ko nga kung anong bago dito. Sige na nga, pero in all seriousness, no? It looks the same than the non-SE model, but it has subtle differences. Oo, isa dyan, nagkaroon siya ng additional silver trimmings dito sa grill, pati dun sa bumper, na nagbibigay ng illusion na may skid plate siya. Yan, no? Ha? Oo nga, no? Ang galing! Parang magic! Oh. Yung ilaw, puro halogen. Yes, halogen headlights pa din, tapos wala pa rin siyang daytime running lights. Kasi nga, kailangan mong i-adjust yung expectations mo, considering yung price point ng kotse. Oo nga, diba? Tsaka, re-remind lang kita! Oh. This is the most affordable brand new Japanese car that you can buy. Oo nga, ang ganda eh. Oo. Brand new. Tara. Sige. Tsaka syempre, meron pa tayong mga silver trimmings, no? Oo. Ang tinatawag kasi dyan is design continuity. Ah. Yan yun. Oo. Tsaka yung black cladding niya, pinagmukha talaga siyang crossover kaysa yung parang hatchback na ano. Lifted hatchback. Na. Oo. Ang ganda. Pero, huwag magpanin lang. Same size and ground clearance lang ang Espresso SE compared to the regular ones. It measures 3,565mm long, 1,520mm wide, at 1,565mm tall. Meron din tong wheelbase na 2,380mm at saka ground clearance na 180mm. Special trivia lang, ha. Alam nyo ba na itong sasakyan na ito, eh, mas mataas ang ground clearance kumpara sa ibang crossover at mga sasakyan tulad ng Hyundai Kona, Kia Sportage at Mazda CX-3. Hindi nyo alam? Well, now you know. Oo nga naman. Now we know. Pero magandang trivia yun, Stan. Oo naman. Oo, pero alam mo, may isa pang bago dito sa Suzuki Espresso SE.
Kasi nakaano na siya, 14-inch alloy wheels. Ba, hindi natansan. Oo, hindi natansan. At meron pang dagdag. Sa harap, naka-disc brake siya, tapos sa likod, drum. Diba? Okay. Sa likod, pustahan tayo. Silver na naman. Oo, nahulaan mo. Tama ka dyan. Silver pa din. Tapos meron din siyang faux skid plate dito. Tapos meron siyang prominent rear spoiler. Tsaka ito, LED ang taillights. Yan ang gusto ko. Kakaiba. Pero stand pa ano na. Oh, taga, yeah. Paano naman? Pabuwas naman yung para mapakita natin. Hindi. Ay, hindi. Dito pala. Yan. Salamat ha. Thank you ha. Yan. At syempre, meron tong manual tailgate. Pero maluwag. Manual. Mahabol ka. Pero maluwag naman yung bukasan. Revealing 239 liters of space. Medyo maliit pero natutupi naman yung upuan sa likod, no? Para mas malaki yung storage space. Yes, extra cargo, di ba? Ayan. With all the aesthetic updates added to the Suzuki Espresso SE, it comes with a sticker price of 568,000 pesos or 45,000 pesos more than the non-SE model na naka-steel wheels. Oo, at least may option kayo kung anong bibili ninyo, kung yung special edition o hindi. Pero alam ko na kung anong kulang dito, pare. Ano? Automatic transmission. Kasi ang dami kong kilala na tamad mag-manual. Hindi tulad mo na cambio boy next door. Yung iba kasi mga thunders. Nangangawit yung paa, ganun. Kung ano na dahilan. Well, alam mo, agree naman ako sa iyo dyan, Stan, no? Well, ganyan nga, no? Mas maraming choices, mas panalo ang Pinoy consumers. So, ang tanong dyan, anong pipiliin ninyo? Yung espresso na special edition? O yung isa? Normal. Yeah. Let us know your comments sa baba. Okay? So there you have it para sa full review ng Suzuki Espresso SE. I'm your host, Stanley Chiang, yung senpai ng turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang cambio boy next door. Na pinapalala sa inyong lahat na i-follow kami sa aming mga social media accounts. Meron akong Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, tsaka Kubo. Tsaka meron akong YouTube channel, youtube.com/StanleyChi. Mag-subscribe naman kayo at tulungan nyo ako magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year. May podcast ako, Underpaid with Stanley Chi sa Spotify and Apple Podcast. Kinig na't mag-subscribe. Tsaka syempre, suplado store sa Shopee para makakuha kayo ng mga suplado shirts tulad nito. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video dito lang sa Philkotche. Bye-bye! Bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotche na!